Good morning! Good morning, my love! Good morning. Morning, guys! We're heading to Melbourne! Wala pa akong makeup, mamaya na akong makeup. Aga na nagising. Hindi naman sobrang aga, mga 7. Naligo lang ako agad-agad. And then, mag-ano kami. Ano doing? Nagbaon ako na ito. Yung iba, pinadala ko kay Manay para sa mga bata ba? Ay, hala, that's gonna be messy. Where's your phone? The pulveron. Here. So, susunod kami kina Jan, kasama yung buong pamilya. And then, what's the agenda today? Go shopping? I just did some shopping today. Yeah? Okay. Ito pala yung dala kong makeup bag, guys. Bigay sa akin to ni Catherine. Thank you. The Fabzilla on YouTube. Maglalagay lang ako ng lip tint kasi deads. I look deads. Generation Happy Skin, Kiss and Bloom, shade is tough. Lalagay ko sa lips ko. And we're off! Ala, sito ko. Hinta lang namin si Johnny Boy. Siya una. Sunod kami. Alam nyo ba yung nakalimutan ko? Yung mga pinaka-importante pa naman yung nakalimutan ko. Ayan, mukha na ulit akong taong. Ano talaga? Blurry yung surrounding ng blurry yung edges ng camera. Ano kasi galing siya sa sobrang no, actually parang galing sa warm tapos biglang sobrang lamig sa labas. So parang naging foggy or whatever. Nakalimutan ko yung Vaseline ko na lip therapy. Yun yung ginagamit ko gabi-gabi talaga. Nakalimutan ko siya. Nasa bedside table ko kasi siya, diba? Kalimutan ko yun. At saka lotion. Nakalimutan ko yung lotion. Yung ginamit ko lotion ngayon kasi hindi ko talaga kaya ng walang lotion, guys. Parang iba talaga. Yung hand cream ko. Yung hand cream ko. Buti marami pa yung dala kong hand cream. Yun yung ginamit kong lotion sa buong katawan. Ako na talaga. Nakalimutan ko yun. I forgot my lotion and my lip balm. Where is it? At home. Okay. Yeah, I know. Yeah, sorry. So, wala akong lip balm kagabi, tapos lotion. Pag open ko, hindi ko din alam kasi I'm pretty sure, ikaw kasi, it was dance food. Nag-pack na ako ng toiletries, dun sa toiletries na itim. Sabi niya, pwede bang magdala ka ng sarili mong toiletries? Kasi pag lalaki yan, akin yan. Sabi ko, grabe siya. Kasi kasya naman kung ako yung magpapak, ayaw niya. Gusto niya separate. Sabi niya, kasi wala ka bang sayo? Sabi ko, meron. Sabi, gamitin mo yung sayo. Yung tuloy, naiwan ko tuloy yung lotion siguro nung pag-transfer ko na. Anyway, we're off to Melby. We will stop sa McDonald's to have breakfast kasi wala pa talaga kaming kain. Kasi gaya na sinabi ko kagabi, kapag kumain pa, alam mo yun, magliligpit pa, it will take like a lot of time. So, McDonald's tayo. Ayaw pa naman ni Zach sa McDonald's. Zach doesn't eat McDonald's. That's alright. Yeah. I don't really want to eat McDonald's. I just want a coffee. Yeah. I want nuggets. I have a cheeseburger. Dito na kami sa McDo, guys. It's 9:36 ng umaga. Kain tayo breakfast. I need coffee. Was I grumpy, my love? You're always grumpy. You stealing from me? Yep. Okay. Alright, let's have coffee, guys. Coffee time. Pumasok na sila dun. Sila lang tatlo dun. Nandito na sila sa playground daw. Kain na! What did you get, babe? Big Mac? Oo, talaga, babe. Ako, nagpa-order ako sa kanya ng chicken nuggets at saka chips. Then, meron kaming coffee at saka yung drinks. Mabata kumakain. Guys, we're back on the road. We've been driving for how many minutes now from McDonald's? Yeah, mga half an hour. We're still following John. Siguro we will be there mga 3 hours, guys. Dito sa map. 2 hours and 58 minutes yung drive namin. Ang ganda ng view. The last time we drove was more than a year ago, was it? Yeah, kasi last year we nag-fly kasi kami papuntang Melbourne. So yung last drive namin papunta doon, last year pa. Ganda ng view. Ganda. Parang I think like kung dito kayo sa Adelaide, it's a must to do at least 2 months.
Guys, dito na kami sa Ballarat. I think we're like maybe an hour away from Melbourne. Am I right? Yeah, hour and a half. Yeah, an hour and a half. And stop lang kami dito sa Ballarat kasi meron daw gustong puntahan si John dyan sa Drummond Golf. Tapos may Vinny's right next to it. So punta tayo yung Vinny's. Ano siya? Thrift store. Gusto ko lang pumunta doon. Hindi, ewan ko kung bababa si Manay. Baba ako. May mga shoes dito. Nandito na pala tayo sa loob. Tingnan ko yung mga bags nila. Ang mumura lang. May mga ganito. Jewelries. Asan yung nakita ko kanina? Guess. $2 lang to. See? $2. May banig ka, $1 na. Dito na ulit ako sa car, guys. Si Dan at saka si John nandun pag din sa golf. Kanina pa yun sila dun. Wala akong nabili sa Vinny's. Hindi na pala tayo, wala na tayong shopping ban. So, pwede na tayong bumili. Magsa-start na ako mag-makeup. Naihi ako actually. Kaya lang walang toilet dito. Meron sanang dun. Ayun, lumabas na sila. Meron sanang dun, Caltex. Kaya lang walang toilet. Magsa-start na lang ako mag-makeup. Sana naglagay ako ng sunscreen kanina pa. Pero wala. Nothing on my face. Kundi yung skincare ko lang kanina. After ko maligo. You can use the toilet here. Okay, thank you. Lagi. Thank you. Here. Ayan guys, makaka-toilet na tayo. Thank you pala. Medyo foggy talaga yung camera ko, da. In 300 meters, turn right onto Gilly Street North, C307. Okay, so patuloy natin yung ating pag-mook up. Simple lang naman to. Ito lang. Tapos brows, cheeks, at saka sa lips. Hindi pa naman siguro mabilis yung takbo dito kasi nandito pa tayo sa city. Tapos sa Melbourne, yung speed limit, up to 100 lang daw, sabi ni Dan. Hindi daw aabot ng 1. John reckons it can go 110 in other parts. Other parts? Okay. Yeah. It's calling you. Oh, that's it. Okay. G'day, Claude. How are you? Hey man, no, we're good. Sorry about that. Before I lost reception. Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh baby, 125 in the middle of the night, got my engine thundering. Tsaka ng kilay ko, babe. So? May kilay, tsaka. Yep. Yup. Tsaka marap. There you go. So we are 1 hour and 30 minutes? Yeah. What now? Can you cross out Claude from our list? And can you put that page, clip In it, please? 500 meters, turn right onto the National Highway M8 ramp to Melbourne. Do this? Yeah, just clip it so I don't, yeah. I just kept those other pages open because I thought if people call me I can write down their numbers, but... Turn right onto the National Highway M8 ramp, then merge onto National Highway M8. Alright guys, we're 1 hour and 23 minutes away from Melby! The camera is really foggy still. I need to clean. Yeah. Nandito na kami sa Melbourne, guys. We're finally here, but traffic is a Use the left 2 lanes to take the M1 exit. Don't let anybody go between you and John Malam. Continue for That's 1 right. kilometer. Don't let anybody. Grabe yung mag-drive yung mga tao dito. Halos lahat nagmamadali. Looks like everyone's in a hurry, babe. Yeah. Yeah. Kasi kapag naghiwalay na si Jan at saka si Dan na. Nakapag-makeup na pala ako. In 500 meters, merge onto M1. Merge into M1 daw. M1. Yung nasa lips ko is yung sobrang favorite ko na lipstick noon. Pati ngayon, gusto ko pa din siya. Kaya lang, ang dami na kasing dumarating, alam mo yan. Pero this is like one of my OG. Meet Matthews, yung long-lasting liquid lipstick shade Charming.
Ngayon nasa lips ko. Ang ganda nito. Tapos meron talaga siyang minty na Continue feeling. on M1 for 10 kilometers. Sa lips. Galing. Sabi nung maps, 18 minutes daw. So, should be there in 18 minutes. Pupunta lang kami ng hotel, magbibihis kasi sobrang lamig, hindi to enough yung suot ko. Sinuot ko lang to, ito yung PA. Sinuot ko lang siya kasi to support the team. Bukas kasi hindi ako makakanood kasi nga diba, sila, ang boys lang yung manonood ng footy, kami ni Manay. Magsha-shopping kami. Dito na kami. Mayroong nag-guide sa amin si Kuya nandun. Nandito ba tayo? Hindi, elevator. So we have the parking lift, and then we're going to the ground floor. Just go back to the apartments lift. Okay. So there's a lift for parking and a lift Yeah, for... there's a lift for parking. It's on this corner. The corner. Dito na si Oli. Yeah. Dala-dala When si you go Oli. to the corner, store, good we'll job, go Baba. back to Come the on. apartments. Oh, okay, gotcha. Si Oli pumasok na, sabi niya bagal yun. Wait, let's wait for let's wait for him, Baba. We do not know. Nakapag-check-in na kami, guys. Nakapunta tayo. Labi, what's that? Ano yan? 12:01. Right, there you go. 12:01. Right at the end. This one right here. Ano siya, guys? What's the name of this place? Sure. Right? Okay. Ooh, nice. Ooh, ang laki. This is big, babe. Look at this. Pwede lagay sapatos dito. What? Massive? That's right. Yeah, that's it. It is actually. Oh, sorry. Hala. Wait, mag-room tour na tayo agad-agad. So, pagpasok, merong kitchenette dito. Merong lagay ng mga sapatos. What's this one here? Ooh. Merong maliit na cabinet. The My Wi-Fi's on the phone. back of the door as well, babe. Wi-Fi? Okay, yep. Yan, may fridge pa. You can buy food. You can cook food as well kung gusto nyo. Merong dishwasher. Microwave, oven. And then, ooh, nice. Not bad at all. Shower, guys. Dito, toilet. Yan. Tapos, meron silang table dito na maliit. And this is the outside. Maganda siya, in fairness. Yan. Yung kinaman ay 2-bedroom yung sa kanila. Yung sa amin 1-bedroom lang. Then may TV dito. May pa-style pa sila. Oh, may pa-design na ganap. And then, here's the bedroom. Nice. Very simple. But, uy, malaki to ha. Tapos, nasa ano kami, maganda yung location namin. Yung shopping area, yung, nandun yung mga Zara, H&M, ano lang siya, same street lang, basta isang tram lang. Hindi ko lang alam kung ilang stops, pero basta straight lang. Maganda tong location na, tapos malapit lang din siya sa stadium, kung saan maglalaro yung team ni Dan at saka ni John. So, we will go shopping. Magpapalit lang ako, tapos magko-contacts din ako kasi tapos na tayo mag-makeup. Siguro ayusin ko yung brows ko saglit. Pero, yeah. Magbibihis lang ako and then, pupunta tayo sa room nila Manay. Mamaya, para mag-shopping na tayo, guys. Hanapin ko lang yung susuot ko. Dito lahat. Ang laki nito. Ang laki talaga nito. Tingnan natin ang room nila Manay mamaya. Tingnan natin kung gaano kalaki yung sa kanila. Mag-ano ko, magje-jeggings ako para makapal. And then, ano isusuot ko ngayon? Nagko-coat ako. Oh my goodness, I left my shoes in the car park. My shoes, babe, it's in the car. What? Yeah, no, you didn't even bring one pair? Yeah. Sorry. Fudge. Inner. Ay, naiinis ako. Naiiwan ko yung shoes ko. Yan. Tapos, mag-ano ko. Mag-hihitek. Hitek. Yep. Black hitek.
Tapos, okay, I'm good. Base lang ako, guys. Ito yung ating pa-OOTN. Heat Tech from Uniqlo. Meron akong inner dyan kasi ang lamig. And then, this is from Yes Style. I'm just wearing my Converse. And then, this is from Old Navy. Itong coat. And then, I'm just wearing the Celine bag. And yun lang. Let's go! Do some shopping. Do some shopping. Oh, good, my love? Already? Yeah. Let's go. Dadalhin ko pala to just in case lamigin talaga ako ba. Ito yung ano, peel and stick. Key. Alright, let's go. Punta tayo kay Namanay. Nakuha pala ni Dan yung sapatos ko galing sa car park siya kumuha kasi ako maliligaw ako kapag ako. Punta kami sa 13th floor. Doon tayo sa... That's gonna work together the 13th though. Might not. Punta sa room nila Manay. Come on, buddy. 12, 12, 12, 12. Tagal ah. Let's try. It does. No, it doesn't. Yeah, it's only programmed to your room. Hindi pala kami makapunta sa room, guys. Naka-set up yung key na ano lang, sa floor lang namin. So, hindi namin napuntahan sila Manay. Dito pala yung apartment, guys. So, pasok ka doon, tapos sa dulo, ano ka, mag-left ka. And ito yung ano, building. Ito yung apartment building. So, sila Manay din, wala. Naka-set up yung key nila. Nasa floor lang sila nila makakababa. Ni sa reception, hindi kami makapunta. Yung reception kasi nila, floor 14. Kahit nasa reception, hindi kami makapunta. Nakalak lang talaga yung ano, key namin sa ano, 12th floor. Doon lang kami. Bakit? Yung camera ko talaga doon, may naiba. Nangyari. Ayan. Ayan. Simula ng adventure. Dito na siya sa likod. Si Holly. Come here, Papa! Hindi daw niya dinala yung Elsa niya. Hindi pinadala ng papa niya. So, bibili siya ng Elsa. Kaya yung natagalan mo kasi iyak siya ng iyak. Si Hale? Oh, kasi gusto niya dali si Elsa, hindi maglalakad Lala si Zach. Ay, ito na namang monkey mo. Ay, lala. Australian Ninja Warrior pala yan eh. Sino mo yung dalawang lalaki? Parang Kaya wala nga silang eh. kasama, ah. Ay, come here. Can you try that? Punta tayo South Bank, DFO. Shopping time. Lo. Bilisan nyo. Red na. Kumusta ka naman? Okay lang. Uy, tingnan mo yung anak mo. Pag yan na talaga. Honey, can you please tell Zach to stay Zach, away from I can't swim. No one can swim. That's right. Too freezing also if we're gonna swim, Zach. Yeah, no one's gonna save you, Zaki. Zach, Here, stay here. please. This side. See, follow Tito Dan. Look at Tito Dan. He's like all the way here to the side. Are you Come here. We're here. DFO. Let's go shopping. What are you gonna get, Zaki boy? What are you gonna get? You ready, Bob? Cute. Dito kami sa baba, guys. Sa baba kami nagsimula. Punta tayo Tommy Hilfiger. Merong mga Coach dito, Furla, Victoria's Secret. Tommy muna tayo. Up to 70% off daw. Tommy Hilfiger. We'll see what they have. 70% off. Magkano? 48 from 160. Ito yung mga gusto ko sana makita sa ukay-ukay. Kasi sa US na mga pinapanood ko doon, daming nila nakikitang mga vintage na Tommy.
Naghahanap din actually ako ng mga regalo sana kay Dan, guys, para sa kanyang kaarawan. Nagpabili na siya ng pangmasahe, diba? Pero gusto ko sanang dagdagan. Kasi wala namang ka-challenge yung pangmasahe. Para may sorpresa pa rin ba? Guys, nandito si Bambi. Bambi! Taga-Adelaide kami. Dito kami nagkita. Hello! Sino yung ano mo? Mga family namin sa Philippines. Oo, hello sa inyo. Hello! Thank you! Thanks! Ayun. Wala siya. Same vlogger. Hello. Baba, did you say hi? Wait lang, pwede ba magli-lipstick lang ako? Of course. Lipstick is life. Wala na sa mood si Holly. So, sabi ko sa kanya, hanapin natin si Elsa. No, not there, Baba. Here, here. Pumunta na sa counter. Is Elsa there? Look. Check. Is that Elsa? No. Okay. Okay. No? Okay, now let's find Elsa. Come on. Inaliw ko siya kasi si Manay pumipili-pili pa. Umiiyak na. That one, check. Elsa? No, no, not Elsa. Where's your money? Where's your money to buy Elsa? Oh, wow. Yeah, Daddy gave it to her. Binigyan siya ni Daddy. Kasi naghiwalay kami ng boys. Gusto niya sumama sa Daddy niya. So sabi ng Daddy niya, ito yung ano, pambili mo Elsa. Elsa, find Elsa. How about that one? Look at that one, that pink one. Check. Nope. No, Elsa? Okay, that's alright. Let's keep looking. That's alright. Let's keep looking. We'll find Elsa. Is that Elsa? Nope. Ganda to, oh. Ganda ng ano niya, ng kulay ng leather niya. Leather ba to totoo? From 70, 19 na lang. Kaya lang malaki. Naghahanap pa din siya kay Elsa. That's right. We'll find Elsa. How about this, Baba? Will this look good? Do you like this for me? For Tita Rice? Yeah? Dito tayo sa Sneaker Boy. Tingnan natin kung mahahanap ko yung aking white sneakers na gusto. Dito kami sa AFL shop. Nandito si Danny Boy. Hello, my love. Did you know I'm here? Yeah. I can see China, so yeah. Just having a look. Did you get anything yet? Wow. Yeah, stuff waiting up there. I got some shoes. Oh, good job. They weren't cheap, but they. That's they're alright. I Good job, figure. babe. I like them. They're a little bit different. More boots as well. Okay. That's good. What stuff? Just a top and shorts from Calvin Klein. Yeah. Buti pa si Dan nakapag-shopping na siya na talaga. What else did you get? That's it. This is some jocks for the boys and. Careful with your bag, babe. Looks like it's gonna break. Hello. You looking for me? You been good, girl? You been shopping with the girls? Superman. Tell Tito Dan what you're looking for. Tell Tito Dan what you're looking for. What are you looking for? Purple Elsa. Ah. Very nice. Dala-dala niya yung bag ko. Kasi maliit. Yung kay mama niya kasi malaki. Ito lang yun daw yung dalhin niya kasi late. So, lulululu. Si Dana talaga ang nag-shopping, guys. Meron siyang mga pinamili. Yung mga bata o nandun kay Dan. Ayun, nakabili na siya ng shoes. Guys, nandito kami sa food court. Kumakain na kami. Ano pa to? Hindi pa to dinner kasi maaga pa. Dalawang shop lang yung napuntahan namin. Tommy Hilfiger at saka Calvin Klein. Sila Dan, parang nalibot na nila yun sa taas kasi nasa food court kami, nasa baba kami. Tapos dito din sa baba, sila na talaga. Nung nagpunta kami sa AFL, ayun, nakita namin sila dun. Si Dan nakapag-shopping na. Si Dan. Siya na talaga. Just like a sleepwear, but I'm gonna use it as a regular top. Yan, pabalik na kami sa apartment. Ang lamig, guys. Grabe. Na yung view sa gabi. Ganda. Daming tao. Si Holly. Uy, in fairness sa kanya. Hindi siya nagpabuhat. Kanina pa yung naglalakad. In fairness, buyag-buyag. Baka biglang nagpabuhat. Yung mga boys, tig-isa sila ng mga bag.
Isa doon, West Coast, Ford Power. Di ba si Dan? Parang bata din. Meron din siya sariling bag niya. Yung kanina snack lang yun. So magdi-dinner pa kami. Mamayang alas 8 nakapabook na si Dan. Babalik lang kami ng apartment. Punta kami sa room nila, Manay. Ang lamig guys. Grabe. Dito na kami guys. Punta kami sa bahay nila. Bahay namin for 2 days, 2 nights. Bahay nila. Dito na tayo. Nasa 13th floor sila. Thank you. Thanks. Ay, malaki yung sa kanila. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, huwag mag-glass eh. Tingnan mo fingerprint. Ah, yung sa amin, meron talaga siyang space. So, kung i-open mo, baka kalabas ka. Ang ganda ng sa inyo. Dalawa kasing room na yun sa kanila. Do you have that view? No, we don't really even have a view. You don't have Yeah. Nah. We have the veranda. Tingnan natin yung biniling shoes ni Tito Dan. Hi, that. What's this? Oh, wow. Nice choice, babe. Oh, cute, no? Ang tagal ko na yung gustong bilhin sa kanya. Ayaw niya kasi daw boots. Ngayon, tawa-tawa ka. Yeah, that's really good. Good job, babe. Ano ang size niya? Yeah. 43. 33. Ano? AQ? Aqua? Akila. Aquila? Akila, babasa niyan? Akila. Yan din yung, Yan yung ba yung yan. Hindi, galing yung US. Ay, yung binili niyo? Oo, tapos Okay, ano, yan, okay pa yung itsura, pero yung ilalim daw. So, kaya yung gusto niya, yung makapal. Pero pwede naman siguro sa atin, di ba? Pwede yun palagyan. Pero nagpapalit siya. Lagi kasi niyang araw-araw, kaya niya yung ginagamit. Everyday. Pero maganda to, kasi ang tagal ko nang gustong bilhin itong ganito sa kanya kasi matitibay. O gusto niya yung Yung kalahati. Tapos ngayon, ang bilis nakabili. Tingnan mo siya, oh. Kaya nga eh. Nasa labas na ulit kami guys. Follow the leader tayo si Dan. Follow the leader. Follow the leader tayo kasi. Follow the leader, si Tito Dan ang leader Si natin. Tito Dan ang leader ngayon. Nagpabook siya ng Italian restaurant. Ang ginaw ng camera mo. In-adjust ko lang yung brightness ng Paano? ng Sa screen. akin mamaya. Oo, turuan kita. Ganda. Kasi kanina sabi ko, bakit? Oh yeah, it's really high. Ayan yun amin guys. Wow, amin. Yan. Diyan kami That's it, nag-stay. is it? Oo nga. That thing? Yeah. Ang taas nga. Dito na tayo guys. Zug. Hindi ko nababasahin yan. Parang mamali ako. Pero ito, restaurante. Restaurant. Yan. Diyan tayo. Ay, dito pala. Ayan. Dito. Yan. Diyan sila nagluluto. Ayun. Oh. Ano yan? Cogneso? Cogneso. Hindi ko na nga binasa kasi mamamali ako. Ayan. Let's go. Don't judge. Reservation under Danny Boy. Ayan na. Tagong-tago kasi. Meron na tayong guys, Moscato. Kami na talaga ni Manay ang nag-Moscato. Alo. Ayun. Si Zach. Kanina pa si Zach, sabi ni Zach, I'm so hungry. Si Uli din hungry. Are you hungry, kuya? Hungry na si kuya. Yung Moscato, isa lang yung Moscato na meron sila Lazona. Yan. Lasagna, ala. Good? Nandito na yung bread namin. Ayun, kinuha na. I'll grab this one. Kayo. Ikaw, TJ. Ay, tama lang. Sakto. Nice. Garlicky. Very garlicky. Nice. Nagkukulitan sila kanina. Tapos tumigil sila kasi finilm ko. Nagkukulitan sila. Nagkakanta-kanta. Pizza party. Tapos nag-start na ako mag-film. Sabi ni Dan, tumahimik tayo. Go, Baba. Hindi niya magawa. Look at mommy. Paano niya makaka-cheers? Hindi makakakita. Patay. Pinagalitan ka. Mag-bumirang tayo?
Sige. Yung in-order ko guys, yung pasta special of the day. Medyo nalilipong na ako. Sorry, the pizza, I put it in the oven, I forgot I put it in the oven again. I'm really sorry. Hala, nahuli yung pizza ng mga bata. Oh, ice cream for later. Hala, wala siyang pizza. What did you get, Danny? Babe, what did you get? Just try it first. Parang hindi nagustuhan natin ni Jan yung kanya. Kasi ang ano niya, That's a lasagna with a carbonara sauce. Ah, he doesn't like carbonara? Try Danny's. alam. Gumanon lang yung ulo eh. Yeah, okay lang yan si Dan. And Holly got spaghetti. Oo, okay lang yan si Dan. Ano yung kinuha mo? Spaghetti something? Parang meron siya clam tapos. Yung akin, try mo to. May pork shoulder, may peach, may tinitingnan ko. Mustard, tapos cream sauce. Kain tayo, guys. This smells really good. Patry ko sa'yo. Bigyan kita, Holly. Ma! Ay, Holly. Where's your fork? Okay, eat the fork. That's what you have to do. Have a touch it. Cut it. Okay, just go. Dad, cut it down. Mom, Just cut it Mama. down. Where's your mustard? Get Holly to it. Spaghetti, kuya. You have to put this one. Baka daw nakalimutan nila yung pizza ng mga bata. Kasi sabi nila, unahin nila eh. Eh hindi, nauna pa yung akin. Yung mga bata, inom na ng inom. Wala na silang mga Nakadalawang baso na ng lemonade. ayan. Papatay sa akin ni Grace. Kuya? Ito yung special nila for tonight ng pasta na merong shoulder, ano to? Pork shoulder. Pork shoulder. Ayan. Mustard at saka cream sauce. Yay! Pizza's here, yum! Ayan sa kanila. Wow, yummy! Tapos na kami kumain, guys. Nandito na kami malapit sa hotel actually. Hala, bakit pa ganun-ganun siya? Nakita mo ba siya? Meron siyang sin-wipe dyan para makapasok. Tingnan natin to si Kuya. Okay naman, automatic naman. Kaya nga, yun isa. VIP, hindi makapasok ng walang ano. Ito nga eh. Sus, hindi ko tuloy na film si Uli eh. Kaya ko inon yung camera kasi film ko sana si Uli nakaupo dito. Kulang nilang lata. Baba, what's that? Hala, may pera na siya. I got money from Daddy. Melbourne's winning now. Are they? Melbourne's winning. Alright, let's go back. Do we have to do that? Oh no, we do. After 7 o'clock. Meron naman kaming key, pero yung iba, diretso lang pasok. Sorry, Daddy? Yeah, I know. Aga tayo bukas, ha? You should be up and ready by 9:30 to give you enough time. Dapat pala, so gising na tayo. So, anong oras tayo magkikita? Kasi hindi ako pwede pumunta sa kwarto mo. Hindi ka din pwede pumunta sa kwarto ko kasi wala meet. Because the way Paano Gawin natin, mag-text tayo. Oo nga. Pero anong oras dapat? Yun na, 9. Uy! Ano ba yun? We will go to we'll take the next one. Hey guys, don't touch. Okay, stop. Don't touch it. So what time? Anong oras ba gusto mo? We're gonna, Press it again, Bob. mga 9 tayo magkita dito. 9? 9:30? 9:30. Okay, 9:30. 9:30 ha, bantay ka ha? Vlog ko yun. Pag ikaw hindi pumunta 9:30. Dito tayo sa baba na Oh, tayo lang naman ni Holly, di ba? Kayo lang ni Holly. When you leave, I'll go to their room and you take our key. Because Okay. I won't be able to door you guys. Yeah. Yeah. Dito na kami, guys. Ano? Ang warm ng kwarto. Inonidan yung heater kanina nung bumalik kami dito. I need to connect to the Wi-Fi, babe. Nasa likod daw ng door eh.
Ano, in fairness sa akin, kung tila yung binili ko, yung galing lang sa ano. Pakita ko sa inyo, ha? Magulo na tayo. So, napakita ko na sa inyo yung binili ni Dan na shoes. Siya na talaga. Good job, my love. I really like the shoes that you chose. Hindi ko alam kung nakapag-vlog ba ako sa Calvin Klein. Hindi ko na tuloy alam. Ito si Dan. Lahat, parang papunta na talaga kami sa Port Power House. Yung bahay namin, punong-puno na ng Port Power. Ito, ano daw, tray. Kapag may mga bisita daw kami, yun yung gagamitin niyang tray. And bumili siya ng power na pin. At saka ito bag. Kapag daw nagputi siya, kasi minsan kapag nagputi siya, tapos dala siya jumper, tapos hindi niya sinuot yung jumper dun, lalagay niya sa plastic. Sabi niya, at least may Port Power bag na siya. And then ito, Calvin Klein. Ano lang siya, guys? Naghanap kasi ako ng t-shirt. T-shirt lang naman sana. Kaya lang yung mga regular na t-shirt doon, malalaki, medium na lang yung natira. Ito, ano siya? Sleeping, ano ka actually siya? Sleepwear set. So, meron siyang shorts. Ayan. And ano lang to, 30, hindi lang. Medyo may kamahalan siya. Kahit na naka-sale siya, medyo ano pa din. So, naka 50% off siya from $80 down to 39 something. It's from $79.95. So, yeah. Ito, plano ko suotin siya. Ganyan. Tapos, skirt. Yung skirt na uso ngayon. Tapos, itie siya dito. Ganyan. It's nice. Yan lang yung nabili ko kanina. And that's it. Mag-ano lang ako, guys. Kung magsi-skincare lang ako, guys. That's it for this vlog. Sobrang thank you, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Do not forget, be good. Good night, guys. Bye. Good night, my love. Good night. Bye. Mwah.